yata. Sulang, mabayad ka na. Sa init? Sa init lang, babayaran mo lang yung isang sanda. Kasi ubang ka. I-release ko na sa ano. Asuray ko.
As hindi ko talaga sa customer dapat na. Galunggong pa, matang baka. Barkada ko! Barkada ko! Ano sa inyo, May? Pag-ima mo, Timon, tilapia. Puruway pa, ma'am. Timon, tilapia, ma'am. Ma'am, bangos na kayo, ma'am. Ma'am, ano sa inyo yung 100 o? Kasi na rin ka mga naman. Eh, 100 isip ko yan eh. Piniligan ko na, 100 na lang mo. Ma'am, ano rin ka mga? Barato na sir, wala rin na po. Papusan ko kami sila. Walang dalaw na matambaka mo. Galong-galong.
Sabi ko rin ako. Kaya ako pa rin. Salihan lahat. Kapalakan lang ba kami?
bacon. Kita sibang.
Iwan ako nakakasal ko lang po. Basta lang yung pagkabak, tingnan mo kami ito. Bag sa likod, sa tumangan.
Tigla ko mula. Hindi, tinakbo kasi yan kasi.